This is about you, me, we, and our untapped potential. This is the huge upside. So, welcome to the YosiBreak podcast. No, not really, but this is huge upside. If you can see, we have a new setup right now, temporarily relocated sa couch. No, don't get any wrong ideas. This is not the casting couch, pero not some OnlyFans account, but this is the huge upside podcast. We're temporarily based in Davao City, ATM as of the moment, temporary lang, but we'll be back in Cagayan de Oro City soon. So, folks, if you see me around in the episodes, maybe or in around town, if you bump into me, I'm always donning this cap. I feel so proud that this was actually CGY inspired. Tagagayan nagbuhat nani, and as you can see, it writes there YosiBreak podcast itself because merchandise ni siya sa YosiBreak na podcast and the soul and this I'll be talking to somebody who's been here like balik-balik na pod, the sole proprietor of this cap and the podcast itself. Also, without further introduction, si Paalam di ay aka ASP aka XRP Ronin aka 432 Hertz. I don't know unsa na yung pangalan karon. Pat unsa gitin unsa na yung pangalan nimo karon Pat? Wala, ha? Unsa na yung pangalan nimo lately? Like Akong pangalan, Paalam. Pat Paalam na ka. Wala na ka nag-change yung name. Napa na sila, pero mga different na sila ng mga kuan. Alter egos. Yeah. Kaya mga kuan daw, mga different na ko na nga mga modes. Like kung mag-ASP mga face. Like na kung ASP ko, music, yun na siya. Magtutok, yun na sa music. Kung 432 Hertz.888 kung ano siya kung NFT nga mga lakaw pero music yeah. So I know what's the next. Ang next nga lakaw nimo is coder nga lakaw. So nanay for sure soon na kay coder nga name ba? Pareho wala lang. Unknown ko kung coder ko wala ko'y pangalan nara ko behind the scenes. Maybe. Pero, hey, I just want to say salamat for always, being here. I've always wanted to talk to you, mga usa sa pioneers sa 2020 mga podcasts. I don't know, 2020 ba nag-start ang YosiBreak Pat or 2019 or earlier than that? 2019, before pagid sa pandemic. Before pagid sa pandemic, no? Yeah. Salamat po sa pag invite sa ako. Salamat thanks for having me. Thank you po sa inyo dia nga gatanaw. Thank you po sa mga tao nga paingon pa mo tanaw. Thank you po sa mga tao nga nakahunaw na lang nga mo tanaw pero dili di mo tanaw. Thank you po sa mga tao nga kuan wala kay kabalo nga naani siya pero tao makabalo ra kapuhon. Salamat sa imo. Salamat sa mga tao nga galakaw niya paingon na mo tanaw sa phones. Salamat po sa mga tao nga gaginhawa lang o bago pa mata. Thank you kung gaginhawa ka ani nga panahon, thank you kayo sa imo. Gratitude. Yes. I'm a very big proponent sa gratitude right, really. But this is my way of paying homage sa the folks who've been there before me. So it's nice murag, it's something like you read a book sa mga authors nga who lived before us, like, diba? You're a big reader yourself. In my case, I'm not an avid reader. I know how to read. I've read like a couple shelves already, but I know in my heart that's not. I mean, low-key reader, but I'm not really a connoisseur of books. But I am myself connoisseur of podcasts and this is the scene I wanna dive into, and of course YosiBreak, who's been there, and the host himself, Paalam, who makes the magic happen sa YosiBreak. Ano nga magic? Magkano po hiatus gyapon ng YosiBreak podcast or Pat or unsa man? One way kanang maybe gapadayo ng ang dili na siguro sa podcast nga dili na ba
ga-share man ko kung unsa ako makita nga research, unsa ako makita nga interesting nga mga gapanghitabo sa kalibutan dito, pero story lang na ako. Isod mo kay ko Yeah. i-share na ko siya as a video or bisag i-post man gay na ako kay diretso ko matultulan we Yeah, ibalik ko diretso niya. you kept being censored. Pero lately, so far, Mark, is this the longest time nga wala ka gi-censor? Long mo Why? mga Pero discreet ka karon, quiet ka karon and so on. kuan lang kanang story lang nako unsa ko makita and medyo mura bitaw ko naglaylo ko gamay ng kanang nabantayan naman ako unsay mga contents nga i-censor nila. So medyo hinay-hinayon lang ako na kung pero kung murag nana ko way nga subtle siya of sharing the content bitaw the information. So Yeah. at that time, kay I remember before, these were unfiltered rants, di ba? So nag slowly evolve na siya into like kanang sound bites nga more acceptable lugars in these platforms. Nay napansin mo ang difference between stories and content nga post? Marag mas matiktikan ka sa content nga post versus stories, no? Dili pug kayo. I think antud karon shadow ban pag yapong commit ba nga Oh, kanang really? kung mag-post ko dili kay nga kita bitaw. At least mo na akong kabantayan. Maybe nga Batayan. kita niya. Di na lang ko kapansinon diyo kaya nanapod ni siya. Lagi. Tinubta na. You saw that episode sa di ba? JRE, Mark Zuck and JRE. Wala. Confront, Ayo, yung yeah. ka. Gi-confront ni Joe si Mark Zuck about the term shadow ban, and the way Mark Zuck was addressing it was, yes, I don't know, marag, in a way, dili kay niya gina answer ang question ni Joe nga naabay tinuod yung shadow ban, but it's tinuod man gid nga there are moderators sa ilahang Abay. koan nga naabay di siya mawala. And for the most part, I feel fortunate that the content I do dili blacklist nila, you know. Oh. But Mas yeah, relax man yung hijab side. More on yeah. culture man ang hijab side. And but it's through these platforms, it's providing platforms for people. And we don't want to aim to be like the Joe Rogan who provides the platform for deplatformed individuals. Pero yeah, like I mean, this is the alternative scene we're covering sa Cagayan de Oro City. If you ask me, say mga powerful nga platforms sa Cagayan de Oro City, daghan kay uy. Like it's naay Lag Cagayan, naay CDO Dev, naay Acadeo, and then we got like influencers slash politicians slash radio hosts like Bernie Bitok Bitok. Those are powerful platforms. Even former mayors now. Si Oscar Influencers na po Moreno. sila. Yeah, he's having his own podcast nga ang pinastyle siyang podcast kay Mukbang Podcast ba yan na ito. What? They may not coin it as a podcast, but in a sense it's that kind of platform na ba nga murag kabantay ka, everybody's like Maybe ga-catch on na ang podcast nga for nga kuan ba Format. kanang format bitaw. Kay Yeah, diri yeah. kuan magamit mo gid siya way mura siya sa una kinahanglan pa ka mo book og usa ka TV show to express yourself karon pwede na ikaw and na that, mismo ang and TV that's show. and that's expensive too. And Oh, sa una, expensive di ba? pag yun. Would cost you like millions. Karon kay murag gadumot sila ani mga platforms like because it libre na. It really killed the middleman katong mga gatekeepers like media. But now we have the atong current gatekeepers man karon are the tech and the social media platforms kay we funnel through these platforms as of the moment. Na kay Gamino there si Yuhan. Congrats you Lagi ako sa mo inyong reply ta ko sa ilang video with Dangerous sa video sa Finn. Congrats. yeah, gapo to Congratulations. bay. One take ra ba. Wala akong mga ganahan nga music video mo one take lang bitaw. Simple ra, basic. Basic kay no.
And dili kayo siya, if you ask me budget-wise, wag ito sila nagasto ato. Wag yun. Suga ra siguro sa kuan sa J Korean Mart nilang gibayaran. Ayaw lang ibalik dia imong soul sa demonyo. Lagi. Don't be a slave to the industry. Wala ba daw na basta magsulog na ka og dress niya kuan imo na daw na ba yung tingailan nga kuan na siya pero sa iya case wala mo tong symbolic kay sa iya na Yeah, tong lola. paying homage to kuan to Yung lola. what's her call? No, si singer sa Hole ba? Courtney Love. Oh, day. Yeah, I think so. Maybe Yuhan can correct us on that one. I think that was Bira. his Bira daw. So katupad, it's amazing ba yung nakakot on ng kuan. I mean, dugay naman gid na siya. It's just that karon pa ginamasly adapt sa mga kuan sa mga campaign managers or social media managers. Ako Or murag daily gid ko ga paminaw og podcast karon. Ako na mga podcast karon ba kay about naman sa mga unsa na stock nag-change na? market. Nag-change na mga, pod. Less mga of stock market kuan, na less of mga Alex Jones, ga mino gyud ba kanila Alex Jones, Jerry. napulaan na mong kuha na mic mura na mong gabalik dili man good kay kung maminaw ko sa ila mura bitaw kabalo na mong kuha na bitaw gabalik-balik Yeah. na so karon lahi na siya mic mura nag ga ang unsa kong hibal-an na nga klase nga content mo merge na siya sa lain na po sa stock market way mura bitaw so mo ni kakitabo sa stock market tungod ani bitaw So gakuan siya, ma-connect the dots nimo at the same time. mahimo na siya edge nimo para may siya advantage para sa imo nga aso dili ko mo ni akong himon nga play bitaw wala na akong Not just that kuan kanang when you know ga cross pollinate na imo mga genres bitaw mga tripping nimo kay ga overlap na it makes so much more sense and then I think that through that you can actually find your true identity. I mean ga evolve pirmi imong identity bo. Right. So you're not like just one-dimensional nga tao. Like, na, producer na, pero podcast na. Mga podcast na sa una, mga rant, pero kuhan karon mga stock market, crypto na. Nangyana na ito. Di ba? Kung bakit tripping. Bay, tanawa ako TikTok, bay. Gabi ka wild ako mga tripping sa TikTok from... like, from kuhan ko, kanang POV ko pirmi, point of view, like I'm barely in my videos. If naama ka ako sa videos, rare kayo. And it's kana POV views sa eksena, the scene, like mga thrift scene, mga skate scene, mga food scene. So kung sana ba ga cross pollinate ako mga tripping nito, mga iring, mga iro. It's grabe ka wild bay. Then I notice now when you give people like variety, it makes you human and you are humanized versus you being canceled or kanang deplatform where people people just see you nga one-dimensional ra ka bitaw. ba Sada po na yung gabuhaton ba kanang like always learning stuff. Wave dapat ika pirmi ika mura kag part ron po ni sa mura bitaw natun-an ron po na ako ni nga dapat mura kag learning you have to be a learning machine. You have mura bitaw growth mindset nga instead nga moyong ka nga di mo kabaluan na bay di mo saan na di ko kabaluan na di man na ako instead nga imo na imong unaw na kay kuan unsaon man ako para may bala na po na bitaw. But these what you do are the things that you want to learn are more into your inclinations, like mga tripping man ginani mo, di ba? For sure these aren't things nga like di ko na ganahan pero ako pugso na akong self to like can you stomach that? Pugso ni mong self nga to learn something that you don't even know I'd like. In a way, Mick, di mo rag diya ko ni paingon gin nga gipugos ng kugalingon. Oh, really? Nagsugod kog coding. So you hated coding?
Well, ganahan ko sa idea nga See, you still coder. like it. You still like No, it. okay. Gikan ko sa crypto, di ba? Ano ko, that Yeah. crypto ba? It's gonna, muna siyang future ba? Muna may tabo sa future. Pero, naunaw ko, para ma-appeal po ko ng future, dapat di ko makatunog coding. So, nagtuon ko coding. Uy, bala na yung coding ba? That pag enroll na ko ani nga bootcamp di ako kay una nga pila first few weeks kay murag kaya mo di kayo pag-abot na sa pila third week onwards kay murag bilat nga nun so man yung sudlan nga Unsa inyong gigamit pat? Unsa mo na mga Python no nga? Unsa man na ba lisod na kayo? JavaScript ni JavaScript. karo So basic sa JavaScript basic lang HTML JavaScript CSS dayon nag-react nami o Notepad. GraphQL pwede ba Notepad. Yeah. Sa command prompt maka-code mo ka sa command prompt, di ba? Pero lahi na mura man na siya. Dili man siguro ako kay diha man ko murag ga navigate sa asa kung gusto mo adto sa akong computer. Mura man MS MS-DOS. Di namo ko sa Apple so Okay. so Unsa ila? terminal. Terminal. Oh. Lahi So gina na Apple ba? gikan sa crypto ni mo na nagtuon gipugos ginang tuon gid ang ko galingon og code. Well, nag-enroll ko pero na-realize mo ba nga bilat grabe kalisod so kit niya nagbayad na ko ani so kit ang lat ginako ni siya tarungon. That's So, I think that's one way to like actually na nakay buy-in is to actually spend money. Murag wala na jud kay choice bitaw kay naka-invest na ka ba? Or sa remove sa to na. So Anyway. dapat gid nga kanang pabitog. Imo ging i-commit na nimo yung kaugalingon. Then sugod din dia, sige din ko tanaw-tanaw ni mga siyo tanaw lagi crypto din na mga crashes nga gakitabo na ni. So tanaw ko kung di na gakitabo din crypto na po siyo sa stocks pud sa tanaw na pud ko stocks It's the same trend. It's the same pattern. well, kung saka ang stocks ubos ang crypto, kung saka ang crypto ubos ang stocks. Usually, nga na And there's a rife between communities, di ba? Murag and there are also folks in the middle. Murag we want diversity. But there's a like hardcore solid community of like anong traders sa stock nga murag loathe crypto, or di sila ganan sa crypto. Dili labi na kung value investor ka, value investing imong tripping nga mo tanaw kag mga financial statements unsa man imong matanaw sa crypto lagi sa crypto kay murag speculate gigana way speculate giga sa crypto. Pero ang crypto man po is backed by kanang technology, di ba? Pero it's blockchain technology kasagara, not just not just companies. Well, depende na may mga centralized ay pareha ni nahitabo sa FTX nga Kuha na siya. Dako gid kay ning nahitabo sa FTX nga nadamay na ang Democratic Party, nadamay si Biden, nadamay ang mga artista, nadamay tanan bay dako kayo ni siya nahitabo sa FTX. Wala na ko'y balita-balita ana pat. So take us to unsay mga latest sa crypto karon ba? So daghan man crashes na hitabo, nagsugod ginitanan gid sa pag-crash sa Terra Luna. Last year? No, or recent lang? Couple months ago siguro. Okay. I think mid 2022, June o so ni crash na siya way. Dako kay nga crash gid tungod kay naay mga dagko nga players ilang duda kay Citadel o BlackRock mga dagko nga institutional nga mga tao. So nag-give up nila ilang position pat gi-give up nila yung position so mo na siya ni ubos na inog maayo ang Terra Luna. Then gikan din diya sa Terra Luna na mga exchanges nga ga-hold og Terra Luna basta naguba gid sila way ang Voyager ang nag-ripple gid siya. Celsius ni Ripple ni ilang gitawag na kay contagion effect ng virus. Dagan na kay kuan ba? Dagan na yung terminologies ang kuan no. Murag gyapon virus bay, murag gyapon siya virus nga so mo na nahitabo dayon ang Bitcoin is sorry ito Katya, Bitcoin has been the lowest it's ever been. 16,000 karon kay 16K so oh my god
Ang mga tao nga ni palit og Sa, 69,000 last oh year. my God. Down ay Bayaw. maybe 90% ba eh. It's hard to imagine last year, hapit ni Tungtungog si Tinta ba? Yeah. 69,000 ka 69. tumugod tong hype kay nga mga tao pati ako mga tito Lagi ba? diyo yung So, storya no, ng so Bitcoin na. diyo. Lagi na. Ako Makurat na talaga tong na ano yung mga kalit lang yung mga tito, yung mga kaila mo, kalit lang mo chika o crypto si mo. Like, you never done that before. Karon lang mo na kuan ba? Magdala sa hype invest train bitaw. invest gid sila make bay unsa na itabo. Damag, gasmag sila way. Dagan mong good, dagan gid kayo. Unya unregulated pa kay siya nga space. So daghan kayo. I Ba? think na power struggle ka kay tabo sa crypto space karon ba kay yes, it is the future. Mo paingon gyud ta diha gyud nga technology, pero gaawayon pa kung kinsay mo take control ani. Mo nang mura siya Who's trying to um take control sa kuan? Is it being trying to be controlled by government, yeah, by the wala na central gyud banks, mga or is just currencies against currencies? gyud kung mo yung currencies against currencies ang currency namang mura gyud po na siya institutions gaaway like naway currency Yeah. gid para sa government so mo na gusto po nila bitaw nga mo take hold po dani nga market mo ni design mo good ang crypto to be um sa tawag ni trustless na wala na siya hindi na siya kinahanglan ng government so Yeah. wala ba Decentralized. so mo na tungod aning down kay nga market naka gatuon na pud ko value investing mga stocks na pud bonds So that's probably the reason why dili gid mo go away ang stocks, no? Forever gyapon siya, cause there di man always be gyud companies nga high in oo value. oo na magi company so if kung nagi company di mo gyud mawalang companies kay di man Unsay mawala ang consumers. number one on Tesla ba or Amazon? Apple man siguro. Apple still. Murag Apple man siguro. Number one. Di pa ka basta-basta palit og share ana karon ba? Like Di man, you have kapalit to mo be ka. makapalit ba ka? Siguro na mga po crypto. Pero mahal Kapalit kayo. ka. Pero mo Pila palit ka game mga fractional lang. Kung pila lagi. lang yung gusto mo po nun sa Robinhood. Ah, Robinhood yun nagpalit. No, ako dili. Pero sa Robinhood, makapalit ka. O kanang Ah. fractional lang gud nga ko. Like, Ta- baligis lang ako. Taw na po ko na remove atong anang crypto ba pero I mean gaabang magyapon ni sa akong wife pero it's nice to see nga ang mga platforms diri like exchange apps ba nga like GCash or Paymaya or unsa ba na sila ga-incorporate na nagmas adapt na pud og kuan bitaw o crypto sa Crypto. ilahang mga portfolios nila. Wow. So mura it's dili na hinahinay na gid siya no murag I can't wait for the day nga daghan na types of currencies by it just Mhm. adds like it it provides more people opportunities to where to earn their value. Kay di ba Mhm. like money is just a store of value. Cash is just the dollar is just a store of value. Moabot agit siguro ang panahon Yeah. ng Pero, mhm. even digital currency masapawan pag ginaglahi na pod which is I don't know relationships word of mouth Kuan na, yung kanang salig o di ba energy na imo promise ng thought kuha na thought wave na diyo di muna ba nga kamo bayad o nang pero yeah, here's yeah go gusto for it lang ko moingon nga dili pud ko expert po dani mo lang na akong kabantayan so anything I say or anything nga maingon madunggan nimo ani nga kuan is not financial advice kuan lang gini siya kanang um, opinion opinion observation lang yeah gyud mo man sad ko your own spin to things. That's why we have a podcast, okay? Para we're not the official arbiters of information, good, pero we are an alternative source of information, like for folks who want to dive into this. But aside from that, Pat, like nabisi po ka, but
there's something else that's been busy nga it's as if nga imura siya gitanom pero nitubo siya exponentially. Ito man. And I really want to share that like we're twinning right now. This YosiBreak trucker Oh. cap is Represent making ba? waves. Rep by I'm so Oh proud ba? of to wear this cap. Yeah, it's making waves. There is Exina. Eh, Tagan eh, bitaw. every artist I see or siguro has probably like nakalingi aning akalo and even ask like I need to get me one of those. Oh ba? Like serious. Yeah, seryoso. And Oh, kani salamat. just this alone. Just this alone. Ako ni kuan na I'm gonna share the stream. Just this alone siguro like music but ani, 'di ba? Those Don't tell cookies. me Pat kani grabe ni siya kuan ba eh. Grabe ni yung traction ba eh. Kaya naman, ganahan man sa cookies Just sa kalo. yeah, and he loves you. I mean, he likes you so much. Pero migo yung cookies way. no, not just because Kasi of that. He fucks with the cap. He likes the cap. so, na kuan po kay kanang nasalamaan po ako design po nga murag appealing po sa mga tao dio. Kanang pati si Shout Just Raw ganahan siya. nagmutayon siya kung pa ba available dio. Unsa na yung gisuot? Iyahan na or kay cookies na? Pao kabalo. Gusto mo tumapalit mo ni palit na siya. Awot lang. Kay wala man sa ako akong stocks karon naaman dia. So na-outsource na nimo ang supplier diri Pat na nagi kay nga official nga ga-supply diri. Wala pa gid bay. Kapangita pa gid kong supplier gid. So wala gid ko bag-o nga production karon. Pat, did you Honestly, know? Oh, sige. I'm in the works for nang mimo kog bag-o nga design nga Really. kwapo nga kalo. So Did you shout know out that yung in this cookies vid- ug ang Yeah. kuan shout out sa bake shop. Salamat. Bake Shop Thanks Studios. The local scene diri Pat sila kuan like I've seen people like rock the don the cap sila Makoy, sila Oh. Krega. Oh, I don't know if nakakakuha na shout si out. Mark Mista. Mista ni. Yeah. Oh. The Pero Boondocks brothers were Pati, talking it's about Pati. this cap. Oh, sila Pati Bundak. put Si it Carl. Pati on the track. Oh, Oh, Carlin si Pati. Lucky. Yeah. Timon Carlin Rams. Lucky. Na kung ako na siya suod, Mon Rams. Yeah. They Tawag yun si love Pati. the Oh. So when you said Relax. earlier, Pat, katwitong murag dili na lang kayo si Break Podcast na nag-evolve to ka din. Ingon stories mo. Insert ako ganiya nga. Yeah, but this cap has been carrying that ang story ni mo, di ba? Oh boy, that way ma-touch mo sa tang Lagi. So Di this mo this is what may- you need to understand. This is what you need to understand because this is somebody's point of view of things. When you put out something, di ba, like some artists even gani when they put out a song, they never want to listen to it again. I'm quoting ang giingon ni Snowfox. Kailan man ka ni Snowfox Apprentice, di ba? When he releases a song, he said nga, I never want to listen. Kabalo ko kay. Yeah, I never want to listen to this lo-fi song again. Ana, sagdanan niya. Oh, so it's as if munang nahitabo like, I don't know if you're closely watching, you're too freaking busy with your life, but this is actually what I do. I really track things and murag, I observe where it goes and what makes it click, what makes it tick. So this cap, ever since the inception ani, I've seen iyang exponential nga rise bitaw. Kat that one with cookies, dako kay to siya nga tabang and if Bay, you salamat more kay siya in a sense, yeah, more siya in a sense, marag, influencer marketing is very alive and I think dili magina siya, it will never go away when you have influential folks like use your kan and plus the cap is cool. And kato Kliyento ko- nag-transcend ang imong podcast ba murag nahimo na siya brand bitaw, it's becoming it's a brand now. Lagi mo siya na mo na no merch nga imbis kay kadtong gapangaway pa nga podcast merch diyo. Pero lahat na ko joker kay nga story. I think tungod ang gwapo gyud pag design ng kaloob naka-timing to ko og maayo nga supplier way nga kanang maayo pagkabuhat. Kani ani ko aning usa ka sikat ni siya nga hot store lids.
lids nga hot store. Sulod ko boy. Kanya tanaw din tong trabante sa kuha na siya nga. Whoa, that's dope, man. Ano ko mura ko gi-praise ko sa mga tao na, hey man, check this guy's hat out, man. I thought it was like I looked and I thought it was like a real cigarette. Ganahan kayo siya ba eh? Ganahan kayo sila sa sigarilyo. Ba't lang ano? This kani by that marag nostalgic kayo makita ka ng tao nga isabit lang ang sigarilyo diri. Hmm. Astigit na Well, naman ko. sayang lagi ba eh? It's well Sayang thought of kayo. and it's wala may sayang. Di Yeah, sayang ba nga murag you may not gamay ra unsa? sayang nga gamay ra Sayang kay nga. kinabuhat nga ngani ba eh? Nga kanang kung naa mga kay ngani murag rare kay ni mo na pinag rare kay ni nga kalok yun. Di na ko ni mo You don't buhat have balik. to like here's the deal with that. And you know the law of supply and demand, di ba? Hablo naman Mhm. gikas laruan na. Mm. You know when it's limited, it's all right. When folks actually mo the applications sa what you learned about blockchain and NFTs, ma-apply ba gid yapon diri. So when the folks and applies pud sa ano, mga vintage clothes, di Mhm. ba? Ang mga bisag na ano, yung mga busot-buslot, mahalin pag 10 times its original price. So that's it. Like this thing right here is iconic, and probably soon, by maybe 10 years down the line, if you don't plan to release a new one, these babies will probably sell like maybe 5 times as much. So mga pag-sell og gamit baho na day kay baho na kay ulo diya ug dak. Well, So, well, pila ni? that's Gismi probably yata baho. Baho kay that's ni probably kadlaw. when that's probably when kana na yung mga mint condition yun, yun ang wala gid yung panggamit. Ever since kanang gisulod gid og kanang plastic casing gi-preserve gid og ayo. That's the time when people can like really price up versus when it's siguro if it's an NFT or mga digital coin, you don't have to worry about the physical nga Mhm. kuan niya, yang physical nga something. But here's an idea, Pat. Because you know nga nani demand sa cap, you know. The probably the next release nimo maybe 5 years down the line, 3 years down the line is an NFT paired with a physical copy, di ba? Ayos limik And if kanang ako kahunungon diya kay basta makaingon ka gikuha na ko ng ideas nimo pero you know na nako kid. di ba? Kana Yeah, ko you know na nga nga murag mo merge na kana bitaw magkuha na mag sa tawag gani combo mag-collab ba? na ang metaverse ang sa tawag basta NFT ug ang physical. So That's a honestly long na term sa play muto. kay 'di ba kay you know that's its utility, 'di ba? Mga kabalo naman di ka. Like pila naman ta nagstorya ani. The it's something it's something murag at the ATM dili pa siya masabtan sa mga tao. And I don't think ba nga bisa pag mas adapt na siya sa kalibutan. You know nga we're at the Philippines is at the back end of the world nga murag iliwat kita pirmi sa mga igani ba sa Ingon yeah. iliwit ang Pinas way pero mura gid iliwit siya pero mura gid gina-eksperimentuhan siya nga na-advance na nun siya. Dako mo kay present sa blockchain nga technology diya. So mga I think ang mga True. bangko kay gagamit naman na way. Union Bank usa na Hinahinay. siya sa gagamit o kuan ODL or XRP Oh, sa really? Ripple. So maka-transfer na ka og kuan dia like real time cash but in cash Dawa. magawa si mo Oo, cash. So, I, mura bito mo na ilang way of sa una kay tawagon pa ni mong bangko dadto nga oy na mo withdraw diri og kuan so bitaw karon kay mura mo na value na gid ang gakuan bitaw ang sa, exchange so pero wala pa kay ko hearing ba nga marag ka ng if naamang ka wala pa man ko'y nahiringan niya nagamit o ka ng XRP nga transaction diri sa mga bangko. Ay, except ay katong what you told me right now, Union Bank. Union Bank og so what to shit kalimot ko na ay mura usa ka fintech pud nga company nga
heavy sila presence diya sa Southeast Asia. Tra Tranglo. Abinaog triad. Basin triad. Labi na mga sindikato dako pero mas Money mas laundering. kung imo di na no na pwede kay gamit mas hugaw pa gani ang fiat na ang paper money kaysa kung di man na matrace yatag pero mas Yeah. matrace kay nung ka kung ako sa blockchain. So Bah, mo that's a good thing about that. Mugit siguro ang purpose sa blockchain ba anong ma-ID tanan ba? Anong na siya history bitaw. Can't launder last shit. good. Pero sa karon kay kuan mga dagan man I have to be honest and speculate ko aning dagan man kay galander sa crypto Dagan pero masapon man kag samot kung naa ka sa crypto manilon. Well, You can be actually be anonymous sa crypto. actually mo nang usa sa mga nahitabo sa FTX. Mo daw ang FTX daw ang gigamit. Okay, mo na ni siya nga klase nga content ang maka-ban. Maka-cancel. pero Sige, nara scoop. So nahibalan nga ang CEO sa FTX si Sam Bankman-Fried mo'y second largest donor sa Democratic Party sa kang Biden nga kuan. This is interesting. So Buckle up, karon nga friends. So karon nga ni crumble na ang FTX, nakita na nag-file na sila bankruptcy, nakita na ta nilang papers. Grabe to, nakita pod nga morning way pag money launder sa Democrats nga mo donate sila kwarta sa Ukraine pero mo balik ra day gyapon sa FTX. Ano bitaw so muna ilang hugas ba. Really? So, How man siya mo balik sa ila if ila Ila na lang gidunar? Ila lang ibaligya balik sa kuan. Mura bitaw so mura bitaw ang optics kay gihatag na to ni gidonate na to ni sa Ukraine para kang Zelensky para sa But as so, crypto, boom. murag nag hatag silag aid as crypto. Napud to crypto pod nga gihatag nila pero ang FTX lagi. Kay FTX man. FTX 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 is an exchange. Yeah. Oh. Wala like coin like BNB. Na sila coin nga FTT nga mo gid na ang murag ang FTT mo'y naka-crash gyud kay turns out ang FTT ang gahawid diyan nga value kay ang kwarta sa mga tao so mura siya traditional na Ponzi scheme bitaw. So mo na pagkakita ni CZ Binance anyway CZ Binance mo nang CEO sa Binance kita niya ni gibaligya niya usa siya sa pinakadako nga holder sa FTT. Iboyan niya FTT niya. Ibaligya niya tanan niya position. So something like that no, mura siya ang FTT, mura siya na-cancel within the crypto community if igana in a sense ipang-dump tanan sa mga tao. Gidump. Well, ang una ginidump kay ang Binance gid ang si CZ. So pag-dump niya sakit kay ito sa FTT, nya dili sila ka-recover kay hinulman naman dito tanan nga ang value nga gahawid sa FTT hinulman ra day sa user sa FTX. Mo siya kanang paluwagan ba nga margula kasagang bitaw ang kanang newcomers kay namuhi na ang mga nakauna nagtambo fat na atong investment pwede na to i-pull out ba. So sa nitabo din na nihangyo din to si Sam Bankman-Fried nga CZ pwede nimo pwede nimo makig-merge na lang paliton nimo ang FTX nga exchange. So nisugot no nagunahon i-consider gid ang tato ni CZ nga paliton na exchange. Pagtanaw niya paliton ako pertanawon sa nako inyong books. Pagtanaw niya sa books pagtanaw niya sa paghimo niya sa due diligence less than a day nakita na niya unsay problema sa FTX. Nakita niya unsa kadako ang utang sa FTX. So muna back out siya muna wala na dayon wala ni may tabo si Sam Bank ang FTX wala na gid sila muna to nakita din dadto unsa gid sila ka utangan unsa sila ka pero karon dili nakakapalit kay nag-file for bankruptcy naman sila napa sila karon coin
wala na si Sam Bankman-Fried, wala na as CEO, lahi na ang CEO Okay. sa Sila nang gagawin. FTX. Kabalo ang CEO sa FTX karon, Kinsa man. ang tao nga ni sulod sa Enron nga kabalo ka ng Enron nga kuan kanang usa gyapon sa murag dagko nga mga mga institutions nga nihimog scam. So kani mga Ah. nihimog scam Tron or na Enron? Enron. Ah. Lahi po to ilang scam bay kay ilang murag himog kanang exchange ang electricity, ang energy pero wala gyud gabak good. So So wala may mo to lang kuan kanang proof of work nila is kurente. wato Enron na siya. Murag I think sa 90s man Ah. siguro na naitabo. Pero walay basis. Wala gyud. Ayaw ka daw Geg na. so Dagan ki scam no. Kay mura siya kanang technology ba nga wala pa nag-mass adapt ang mga good players kanaging mga tunay nga mga players. Margihulatan pa sa mga tunay nga brands, mga tunay nga companies nga ipalaro sa na mga kanya mga dirty players diya, and once mamasli adapt na ni, that's when we go in kana marag hinog na, safe na yeah. ang platform. I think that's mo nang naitabo sa NFTs po din na sense nga like ako apil ko ato nga ni ambak nga marag It's not an knowing what we NFT. were like ang NFT nga platform like crafting or making our own NFT or kanang Nipalit kag making your NFT own Mick. collect. Surprisingly wala pa ko ni palit. Wala, okay. Wala May gani. Muna. Gani. Si Justin, I knew 99% of them would crash. usa sa mga balita Yun. gapon kay headline nga si Justin Bieber nipalit daw siya og kaning Bored Ape nga Bored Ape? NFT Oh, for fuck. 1.3 million, now worth 100,000. No way. Holy shit. 100,000. So, or Tsada 90% daw, siya nga. dili po daw ka magmahay ana nga mga investments. Jud kit tinuod everybody knew going in nga mo crash man gid siya. And Yeah. it's basically a long-term play. Everything is a long-term play. Like it's brand building. Ang what NFT is brand building. Safe man si Justin kay matud pa sa mga NFT nga mga experts. Bored Ape is the Nike of kuan of the NFT world. So marag yung na-establish kanilang brand play ang kuan, and probably ang Apple nila is katong una bitaw katong Pixel bitaw punk CryptoPunks muna sila ginang mga kana sila. If you have one of those bahala pag gamay ang value karon, dili jud ka ma-zero ana kay long term na gid ang play ana nila. VCon kat V-Friends although karon mo nang 99% gid mo bagsak ana kay marsha ka nang gat trial and error pa tanan tao ba ning ginasabot pa sa mga players bitaw sa man ginato pagpalago ani nga platform. So ang naa karon katong as of the moment og katong 2020 og 2021 ako apil ako ato mo to mga ako to mga bad players like murag ni sulod not knowing pakabalon sa buhaton, but because sa among mga mistakes namo og mistakes of the rest, ang mga good players who study all of that like wala pa ni enter, they don't care about not being the first or being the best, not being the first, but they do care about being the best once they go in. So like sila Nike nagulat lang sila nga unsay ka ng mga laro sa uban, then they went in. Siguro si Tesla gahulat ra na siya pon, si Amazon gahulat ra na sila. I think ang away karon sa NFTs kay kung unsa nga network asa siya nga protocol mas scalable kaysa Ethereum. Mahal kay no. Bisan pag ni 2.0 na sila, mahal gyapon ang gas. And dili pagit siya kuan anang eco-friendly. Eco-friendly na siya pag switch nila sa pagka 2.0 nila. Meaning ni switch na sila from proof of work to proof of stake. So dili na gas silang gamit. Well, nagya po gas pero murag mas kuan nun siya ba, mas sustainable na siya murag ito environmentally.
dagan yung mga sacrificial lamb, no? So A lot of so people lost na may money. mga uban nga protocols like Solana mo na ang kibali chosen one para sa mainstream nga Mo institutional ba? kwan dili bay bangak kay na Mas sila. environmentally friendly. Tezos. Munang Tezos you think? gina oh, munang Wala gina-push wala ni Philip. Kailan ka ni Philip no sa Nancy Spungen? Vokalista kailan sa ko nang Nancy si Spungen. Spangen. Yeah. He's a curator sa usa ka art museum sa Germany karon Mo na ATM. mo na. So Tezos Then ang ilang kwan. kay kuan siya. It's the punk movement of the NFT world. Ang Okay, it Tezos. doesn't. Yeah, that's what he's claiming. I have a footage of him. Nagstorya mi sa kuan Demetrios about it. I'm gonna post it soon when something Wala happens kay to ko'y Tezos. exposure. Wala kay ko'y exposure sa Tezos. So mabuga na dunggan nga dili maayo. So okay ra. About sa Tezos. So mo Okay na. kuan kay when something smells bad or like smells good mo, eventually you cannot dili maginato makumkum ang truth no mo Mm. gawas ginano or like lamukan siya sa mga like folks such as myself or ikaw like who actually curate ng mga ingani nga information. So far, Mark, okay pa man siya. Do you think Bitcoin though would have mo enter siya ani nga eksena like the NFT? Sa ilang community, ang community sa Bitcoin dili kay sila ganahan mo proof of work, a proof of stake, mo switch sa ilang murag protocol bitaw. Kay proof of work sila. Mm, So mm, gusto sa mga tao nga proof of stake sila pero ang community dili sila mosugot dili. kay amot lang They anong dili don't pud want sila it as way. a utility, diba? They want it as a hedge lang yun for kuan fiat. Mm, basta kay dili kung dapat mo gud kung mo NFT ka dapat imong ang imong network ang protocol kay kaya mo Proof kuan of, og go smart contracts mo deploy og smart mm. contracts dili ka deploy og smart contracts kung dili ka proof of stake so proof of work pa man So ng Bitcoin kailangan sila mo switch sa ilahang kuan, ilang o what's that coding nila and which would probably cost them like billions kay murag mahal dagan na gid kayo. mahal gid para It's mo like switch kasi kanang reverse engineer nimo ang Bitcoin for what it was intended to do, di mhm ba? Or instead ko. But ang munang ka flexible ni Ethereum no kay it's at times it's used as to hedge kay second ay marag dako man gid siyang value next to Bitcoin I think. And pero ang ihapong practical applications kay blockchain technology, di ba? Like dagan blockchain magyapon kayo ng Bitcoin pero di mo lagi yeah, tungod not kay as kuan proof of work siya dili kay ka maka-build on top of Bitcoin mo nang wala kayo apps para sa Bitcoin na lang siya sa exchange wala pero na. wala app bitaw para sa Bitcoin di pareha sa Mura ra siya Ethereum nga naay standard nga MetaMask mura or siya XRP standard nga nga ni gold. sound Mura ra siya standard nga gold sa mura sa crypto. mura gid siya gold gyud nga kanang ang gold pod sa ako kay akong opinion lang mura bitaw dili kay pod mura lang gatambak lang imo ang kwarta mo value nara sa gold bitaw Symbol lang siya. Just because bitaw nga two gasata Olympic man size pools ra. Two Olympic size pool ra that means nga grabe siya ka limited ba. So I think mo gid siguro nang gibuhat ni Satoshi sa iyang murag iyahang idea of Bitcoin kay murag pattern niya after gold no nga murag muna na siya ang standard ron. pero Base tanan diri. na magyapoy kanang value ang gold pero mura bitaw kinanglan ka og something nga event para mas musaka po rin siya dili gid di pa mapildi ang dollar karon which is para sa ako pinakadako nga scam in Unsa the man history dollar is the dollar. dollar Pero grabe ka pinakadako genius nga ang scam genius ka yung nagkuha na no. Tong nag-abolish sa who's that president nga nagitangtang niya ang kuan sa mga gold banks standard like gold standard who was it? Is that Reagan? Ronald Reagan ba na? si Nixon sa 1971 si Nixon. Nixon gitangtang na niya ang gold standard sa Okay. Banks. dollar meaning wala na gakuan sa Gold. dollar You don't have to hold a certain amount of gold sa inyong bank para oh maka-produce og money.
Muna So, nagabusar ng mga central banks ba? mo na sige lang sila print causing the inflation na bitaw. So, mo na. Mo na siya tong realidad, my friends. Kabalo lang mo kanang Wow. papel nga atong gahagoon kada adlaw. Grabe nga hago, grabe nga pagtrabaho. Kung Wow. realize mo Sige nga pag ilura day gagamay na. ba? Mano, I really push for nga if kaya gid sa tao, actually build your reputation kay ang reputation is a currency gid ba? And Oh, attention is dili gid current. Well, yeah, attention is value. yep. Dili, Who kung currency, kinanglan na may criteria ang currency. Kinanglan ni mo kuan. Pero attention pa is, there's lagoon value yun. ba? Gina like the more eyes you have on you, marag and like how careful you are or how you take care of that power by Yung reputation. will actually dictate your own currency like ikaw na di na ka mabalaka bitaw nga asa ka mo kita og kwarta cause the opportunities will keep coming marag ang sa imuha ga flow ang tanan butang ba like so ay kana like brand mo gina siya this Naman po naman po lain nga way make para bitaw sa mas man upside, mas gaan po din mong kinabuhi. Way dili ra man pud kana pud okay man pud na pero murag mas bugat siya sa imuha kinanglan ka mo mata o kinanglan ka muhimo og yeah kuan. Mas maayo you need to work siguro for it to passive build wealth mas maayo gid nga na kay passive nga income na yung mga butang nga ikaw ang tagiya nga ga make of Mab- money bisan pag mabiyaan ra nagkatulog ka like mga real equities estate or yeah. well depende yun sa ano mo real estate pud kung kanang Well, what are examples sa mga equities nga people can dive in sa karon nga murag medyo practical and affordable ra para sila. kuan kanang business gid ba business gid nga kanang ga generate gid siya nga kanang business nga dili ka kinanglan physically na dia magtrabaho. How about Ni angel kung investing scale daw? ni kung scale ni mo na well angel investing para ginan sa mga dato gid kayo mik Ano kinang anong you nag can afford to risk? nagay kwarta nga para mabutang aning nakay app para kung malibang ka makuha okay bitaw kung unsa na kay invention nga makakuha og sun energy sa sun at the same time kuan kanang naka sa imong phone. But if you strike if you get lucky, it's gonna Oh. change your life murag for So good. to build wealth dapat yun nga kanang nakay kanang murag investing gid ba investments gid pero pilihan gini mo sa mo investments gid mo na akong Pero trip karon make mo na akong mga research karon way like how do you build wealth. gapangisda ka kanang asa pwede butang. No, well, how to build wealth lang But you how to be but with how to investing though build is wealth, how to uh, be a sovereign individual mo na akong goal uh, gid ba sound like Andrew Tate. La! oh bay actually na-achieve gini Andrew Tate ang kanang ganahan ko na ako nga klase Yeah. nga kuan. Ambot He's live a, to ya kay webcam to ya di mo ko ganahan. but he's gone. He gets a lot of slack sa the way he communicates and what he stands for. Pero come to think of it, ako isa, you need folks like me, ana bay, because not everybody's gonna own the market. People choose who they want to, listen to, have their ears on. Andrew Tate is one of them. I've had na ako'y estudyante gahapon. We had a podcast. It's in YouTube. He highly spoke. I don't know highly spoke, but he did mention Andrew Tate's name, and I haven't heard him say. And then he's coming from a place nga, I think, bago siya nakalingkawas sa dark time of his life. And I was his teacher katong 8 years ago, and gamay pa siya karon dako na siya. And he, I think, looks up to Andrew Tate, and so even that bang makaingon jud ko, if kids are looking up to like a masculine figure like him, not just That's good. masculine, like, di ba? Murag, masculinity is not dead. I mean, I don't think you call it masculinity anymore. Murag,
He's No, just masculine. being Yeah, masculine. he's just Yeah. he's just being a plain human being, Andrew Tate. It's just diverse lang gid ang human beings. Well, mo na ilang gusto nga ipanason sa atuwa nga pagka-masculine bitaw kay mura That they man na want to siya label it. to be masculine, to be alpha kung kinukuno ay is to mura bitaw dapat tindog ka, dapat dili ka mo patu. Mura bitaw dili ka basta-basta mo patuo lang mo sunod. Mura dili Mhm. nila gusto. So, mayo na way nga na kay mga estudyante nga na, di ba usa na si Andrew Tate sa mga tao Just nga blown away. gatry gyud og kanang mata sa mga tao bitaw gatry og tudlo og mga sakto gyud nga mga butang gyud nga dapat nimo may balan pero gina-censor siya wala na siya sa Facebook wala Yeah, na siya sa you Twitter wala imagine na siya like sa yeah, YouTube. but he's bounced back tenfolds after Ato because everybody wanted to cover his censorship story. Like Mm. tanan like around like all the thought heads like want to have him over, have a chat. He's a sensible person to talk to. I mean, kung if I listen sa iyang mga guestings, Like, he's like dili he has sense. Dili man yeah, siya nam kuan. Grabe, oy, it's deep. It's just the way he talks rubs off a lot of people the wrong way. Marag, medyo bastos mong especially gud siya gud. yeah, and he sounds misogynistic. Marag, that's Oh, what the liberals would kanang marag, they hate that stuff like dahil gani mo misogyny. mga Ano. sensitive kay bay sensitive ra kayo sila kay mura bitaw ka nang ganun di ka ganahan ay paminaw bitaw di Yeah, ba that's the kinahanglan thing. Like masakitan if bitaw. if you don't want to listen to that, just get off it. Okay Di na ba? naman yung may sensor ang tao. Gusto naman siya magkuhan. You have the right and the ability to choose which kind of medium, which kind of platform you want to put your eyes and ears into. Simple as that. Okay. Like if trip nimo I need two podcasters in Cagayan de Oro City nga banter or talk about this kind of stuff, then yeah, you're welcome. And if you don't like this, go listen to like something that would like to enslave your time, like to enslave your kuan. Like I'm the one to saying, if di mo trip and if this not adding value to you, there's tons of other content creators out there, tons of other podcasts out there nga would be more worth your time. But if you want to stick around, this is the stuff that we talk about here. Like like probably stuff that would probably help you or add value sa mo. Ba? So, I think pud kay muna bitaw ginatuyo ginila og take out na mga klase nga na klase nga mga tao nga speak sa unsa gi tinuod gid bitaw. Dili gid maabot na gid anong I think kay gaka-lose mo gud they're Yeah. losing We're their grip we're na gid we're bay. we're taking away their real estate daw pat like kanang stuff Elemental nga real estate. they thought nga was theirs like this I would say I'm not afraid to say this like conglomerates or big media or I don't know kinsa mo diha we're taking away a piece of the pie which they thought was theirs. That's like what every leader is afraid of. Like, slowly chipping away ang power sa leader. And this is what these platforms have done to. It's completely shifted the whole narrative. Like now, people have the power. Like people Kani can si Elon decide. Musk ko nganong issue man kay para sa ila nga gipalit nila ni Elon Musk ang Twitter. Anong issue man kay para sa ila way? I Kay don't know, man. nga kadungog ka sunod ka na nga balita. Yeah, subaybay na ako. I don't know because it's either one, their sponsors telling them to do so. Two, Mhm. madi-platform sila because of the ability of everybody nga real free speech is going dili na ma-censor ang real free speech. They're afraid nga they're gonna lose the attention pie. Three, Mhm. now you have to pay for Blue Ribbon verified sa Twitter. Dagi nga Now naman everybody, one if you have money, everybody can afford it. Diba? everybody can afford it's like $8 a month. Mura naman na siya Netflix nga subscription. I so love that, man. Like now everybody Nga can nung be day verified. so what kung dili ka verified maka tweet mangyapon ka.
Daghan A lot gyapon of ko followers. mas daghan. Actually, I even know this Pat. Like people actually spend to be verified for what? Lagi. Diha gini mo makita kay kinsa ga care sa ilang vanity Na kuan dito. for narcissistic purposes. Oh, bitaw. I've seen cookies up to this point. They're not giving him the blue check, but that's fine because Sa he Twitter. knows in Instagram they haven't given him a blue check. But you know how big he is. But that's fine Sino because si labot ano ba? yeah, he don't care about that stuff, and he knows his real Labot. market. He knows his real market value. Even Joseph Sabello is not. They're not giving him the blue checks on Instagram. But these folks know Naman. their real true value, and they Yeah. don't care. But some folks do, because they think it's a certificate or adds to their credibility. The fuck. Mo ni Whatever akong said. nabantayan. Mo ni ako nabantayan nila kay labi na ni Cookies. Ganahan lagi sila mo create. Mo na ganahan sila mo Bah, lihok, ganahan sila mo like create, ganahan creating. sila malingaw sila Creatives na yun sila. bitaw. Wala sila labot sa mga like kay pila ka tao mo maminaw sila or tapos Like, like blue chip or unsa ba verified ba sila. Basta lang kay ma-create nila, mabuhat nila unsa ilang gusto. At least make ako mo na make kung make bantayan people sila. happy. Di ba? Oh, ma-express lang nila, makuha nila ang ilang concept, ma-materialize mo na ilang ganahan gyud. Kaya maigi And sila they're sa silang and gabuhaton they're din. and they're so good, yeah, and lucky and blessed at the same time that the people actually appreciate and love what they do. Especially sa kuan. Kabalo ba ka ng inception na ng Sabak Daddy Pat? I was there sa Big Wala. Shop. You've been in the Big Shop Studios. Ang naghimo man nga bit si Vanilla siguro. Dili kay Marka ko ng kuan ba? Dili kay ko I active was sa there. this. I was there in their Discord when the inception na pakitabo. They were just cooking up kanilang cook-ups nilang channel just at this Mm. Big Shop Studios. They would hang out there, and then just vibe in digital spaces, digital screens. Yeah. After like a couple of months, they released the single, Okay Pa. Now, with the power of TikTok, boom! Everybody just started dancing to that song. Ba? Iyan thesis. And it started with katong Snatcher. It just usually takes one proponent, like or an influencer who like actually uses your dance moves. Kani hayahay kay ni kita makani. You know Katik ka ng taga Davao nga content creator influencer na babae. Wala ko kabalo. Hayahay kay 888 Rising sa iyaha. Ano man? Sila Rich Brian, ano? Ano man? Hayahay kay si Joji si Filthy Frank, ngano? Ano She's dancing to that song to I Die for You, something like that. Sa tong kanta ni Joji. So gabuhatan niya every day she puts out this TikTok video that would amass like 200,000 likes or 200,000 views or 1M likes, 1M views listening to that song. Grabe And because ba? of that actually 888 Rising posted her TikTok video in their page. Samot na samot ang network effect niya ba? Nagkuhan gyud, Tapos nag-cross gyud. Bro, like this is kuan masisaka pat. na niyang value. Yes, muna akong mga ga-obserbaran gyud. That's why like kanang ingana. And Kapoy man that's ba? Kapoy gani nga na po nga style I know kay kanang this. kinanglan gid ka. Ako mo Yeah. mura mo ko gantay social gamay goods mo Yeah, ito. anyway, it's not for everyone, kid. But if you had if you had a song like having someone dance to your song with like that's what happened to kuan kaning Sabak Daddy, Sabak Daddy. Snatcher, Sabak Daddy, Ang and kaning sabak bago daddy mong goodbye kay mura bitaw. Sabak daddy so dali ra kay siya may mo sayaw. yeah, Mayo po kay genius oh. Genius kay sila kuan ba the way they Mga craft songs. ka-beauty ni Cookies Ray kay kuha mo na siya pod ka digital marketing daw kabaluin na siya unsay mo Yeah. patok ano to. Kaning Discord niya, this is brainchild. Kaning Discord niya tapok gid sa mga producers and artists, mga Bisaya rappers sa Dagi. kuan Philippines. Genius kay nga. Wala Dili kay ko active. Like, pareha na ta karon, dili na kay ko Bay. active, dili kay ko active
but we had podcast episodes dito, like kato kami nila Joseph Sabelo, kami nila Justro, nila Saint J. Wala. Wala lang na upload ba. I think that was probably one of the biggest mistakes sa akong career sa sa Sayang. pag-cover. Sayang pero as so long ako lang siguro to i-post sometime as sound bites or kanang mga throwback lang po in the future. But kuan ba kanang like it's not for it usually takes something like that. Nasi bago nga kanta karon kanayang gibuhatan nila og lyric video, Palmolive. I Hmm. can't believe Tawag naman na. na ila Osbab. It's so catchy. We all know it's catchy. It will have its time. Somebody's gonna dance to that song, and Palmolive will give musaka gid ang stock price sa Palmolive, and they will have to eventually strike a deal with Cookies. Okay, because of the Stocks sa Palmolive. because Cookies has given them flowers already by using that shampoo as a song. Ang stock sa Palmolive kay Unilever man siguro. Karon ni Liver. Kay mo may Cookies is tagiya smart, sa man. Palmolive. So muna to yung target sunod, no? Maybe striking a deal with Unilever I soon. think abot lang dili siguro eh. Abot lang Pharma. Wow, pharma. dili ko ka speak in behalf kang Cookies. Mura na mo siya catchy kay bitaw kanang Yeah, it is. kung ako ang mo maminaw niya kung ako lugi gusto natin work that guwapo ni siya dili bitaw siya himuna ko para kwaon ko sa Palmolive. Bitaw Oh dili yeah. Yeah, siguro I think nana for siguro, eh. for art's sake ito yung Bitaw wala lang gid siya catchy lang gid kung unsa siya Art's catchy sake. Art's sake that's gonna resonate with the whole Philippines. Everybody has probably used Palmolive once in their life. may pa make magimo kag kanta nga close up. May pa Close himuan up. ti kag beat ba ni close up ang pangalan. Pwede. I've been contemplating Close about up. that. Moto, Pat. We were in the 1 hour mark. Anything else? Like, unsay mga future ni mga kuan bay? Have you been making new songs of late? Like, or unsay kabisihan nimo lately? Or future endeavors nimo diya? Kuan, future daghan man. Kabalo ra mo. Soon. Makabalo ra mo dili lang basta makabalo ra mo eh. Kay kapuyan ako promote basta kung na ako Yeah. gawas ako na ipagawas diretso wala na ko kapuyan ako promote ba eh. So Kuan na. dugay naman so gano mo promote ko ko gani. Dugay Ba? naman kay ko wala inactive mo ko for so long. Pero mas tada ng kuan bay kanang spontaneous lang ni kalit lang kag So, tunga. wala. Kurat na ng mga tao ba? What? He's back. So kung future mo gani nga kung HP nga lakaw mo kalit mo kabalo lang mo. Okay. You know. One. So wala kalo usa na ba pero ang ako excited gid sa future kay pag-graduate na ko aning coding. Which is when imong timetable na March siguro. Dolo na. Excited ko ana so pag human na tuon ni kog cybersecurity. So mo na Set up kag VPN nimo. na naman ni VPN pero muna ako mga future akong excitement yun. Excited po ko sa recession nga moabot kay nga Yeah, sa we're 2023 kay mo na it's siya been said, no? It's due for a recession daw, no? dako kay na nga opportunity para magpalita og stocks ba so Yeah. kana gwapo na siya nga panahon excited mo ko permi. Yeah. You always need that enthusiasm. It helps you carry through. Yeah, especially like mga mga previous ni mga endeavors, like you mo tunga ka di mawala or kanang unsa ba, but you need that enthusiasm always. Pero kung gusto mo kabalo asa ko gatambay usually na ako sa Twitter Telegram or Telegram, na ako wala na ko din ako nang gikuan ng Telegram. Kuan na mga Telegram ba murag ka hugaw na kay bitaw dagan na mga scam, mga hack, mga bots ito. So damn okay bots. po ng Telegram. Pero na ako sa Twitter o unya ako king mga updates kay na ako i-story sa akong Instagram ug Facebook ba. So kinahanglan kita amigo kay private man ko karon. Yeah, Mo go siguro look up Pat.
Mostly nang usa sa murag nakapalaylo sa ko kini private man ko balik. So mo nang dili kay ko kabadlungon sa Instagram o Well, Facebook daw. say safe pa ka as for now. Safe lang. Pero good gyapon gud nga kuan gyapon kog information. Wala way Yeah. akong yung passion karon kay hatag lagi information sa mga tao. Kasi ganahan dia, shout out day, gusto lang ako i-acknowledge sa mga tao nga gasubaybay sa akong mga stories, mga updates. Makita man ta mo niya. Thank you kayo nga gatanaw mo niya. May tanga gasunod gid mo ani kay dagan nga kay tabo ba niya dagan dagko nga events may tabo gid. Coming soon. Murag kani karon kay mura ni siya murag kung wave bitaw moabot kay mura bitaw kani kay develop ang wave. Gawala yan ang mahugahunas pa kay moabot na dayan tsunami. Telltale signs na bang something's coming. On all fronts pagid geopolitical, technology, Really? sa economy, bitaw kuyaw kay Mo ni siya kaning recession pat. down kana na recession pero nagan istorya nga kuan na World War 3 daw mo kuan namot lang di ko gusto may mag alarmist pero mura na magigakahitabo na gani with Ukraine sa Russia. Dili pa ni World War 3 eh. Lagi pero kanang kuan na siya ba kana marag it's not far off ba ang idea nga may tabo siya. If gakahitabo dadto it's very possible. Yep. Na pwede develop diya sa North Korea ug South Korea, na pwede develop sa China ug Taiwan. Na pwede develop sa asa man ba? Civil war diri sa Amerika. Really left versus right. Yana. Para sa mga NPC ba. So mga dagan kayo may tabo. So wala na ako lagi maingon siguro kay kon stay vigilant to niya. Ayaw lang pug ito. Don't stick to one source of information though. Like always read both sides of the coin. You can there's so many things to learn from both sides. Like you have to hear it out. Yeah. But paalam everyone, Ace P aka XRP Ronin aka 432 Hertz aka YosiBreak Tracker Hat. What's say mo huge upside this time around by? Ako huge upside. Ako huge upside. One bay is self-development. Kasi huge upside. Muna focus self-development. Always be a learning machine. Sharpen the blade every day. Ang blade kay na diri. Just needs to sharpen. Yeah. Dati katulo na din ako nga pag upat na kalima. Kaunong kapito. I lost count. That's the time when if maka-mention ka na I'm like really proud of my accomplishment. Okay. This is about it. Like people coming back here. Ikaw and probably a couple of guests like have come back here over and over and over and over and over again. Diba? That's always been my thesis. Thanks, man. Ko nga mga guest diri ba naka-express gid ko. So thank you, huge upside. Salamat Pat. Wala di ka nagsawa diri. Although like you never run out of like stuff to talk about because there's always new developments sa kalibutan and the good thing that what we do is like we're an alternative source of information like and there's if information that what we believe in what's true to our heart doesn't reach the people that we want to relay the information. This can be one of those platforms in the form of content nga makita kanila sa ilahang cellphone ba. Si Paalam mo nagpakita na sad pa. I thought this guy was censored, but he's back in the censored pagyapon ko bay. Censored pagyapon ko bay. Gusto lang ako makita dali. Yeah, let's see how censored he is and then stick ka rin na nung kamawala. Sure. Nawala na ko censored. Naman tayo sa Muna ko sa profile makawingon siya nga restricted. Karon dili na unrestricted na ka. Well, welcome back. These platforms are forgiving after all. Paalam everyone.
I have Thank to you. mag-lunch na mi diri. Paalam still needs to Sige, catch sige. some sleep Panito, because he needs to panito. get to work. Pat, salamat kayo. Always appreciate your time. Catch this on Spotify, folks. Please follow us on Spotify. Yes. Pat, Thank you, Mick. where can people Thank find you again? Sa Twitter, no? Twitter and Telegram, Instagram. Twitter, lang. PXXLXM. O sa same po sa Instagram. And AceP sa Facebook. PX sa... Basta pakitaan lang ko. You'll find him. Ko ninyo, And you have to get close to him. Kailangan close friends mo just to get the insight of what Pat Paalam is trying to do. That's it. I have to say, kailangan natin mag-cap off. Bye everyone. Pat, salamat kayo. Thanks for Mick. Amping, God bless sa tanan. Kaon.